good morning guys, mga made, pade, manoy, manay. Magluluto po tayo ngayon ng ginataang laing. Ito ang kanyang mga sangkap: luya, sibuyas, at siling haba. Ang luya nga pala ay pangunta daw sa coronavirus. At hindi mawawala ang sahog na babe. Ay nilaga ko na nga pala yan kanina. Ginayat ko siya. Yan po ay bite size. Para mamaya po yan na ipiprito. At yan ang gata. Let's go! Ito na guys. Gigisahin natin yung baboy. Piprit-pritohin natin para maging brown siya. Yan, mag-iinit muna tayo init muna natin yung kawali, siyempre, pati mantika. At ating gigisa ang sahog. Ayan, mainit na ang kawali. At ayan, ilalagay ang okay, ayan, manoy, manay. Medyo brown na siya. Okay na yan mga manoy. Lalagyan na natin ang luya. Kung kayo'y bago sa aking YouTube channel, mag-subscribe na. Sunod ang sibuyas. Kalimutan mag-subscribe. Ayan na, mga manoy, manay. Lalagay na po natin yung purong gataro yan. Kailangan marami siyang luya para masarap. Paano masabi? Tuloy na siya. Yung unang gatang nilagay natin guys, lagyan po ng kunting tubig. Dahil yung isang gata, yun ang ating ilalagay sa kulo. Paano masabi? Yan, pakukuluin muna natin yan bago ilagay yung lahat. Para masarap. Meron pang isang gata. Mamaya na yun pag okay na yan, pag nailagay na lahat at natuyo. Ayan, kumukulo na. Pwede na siyang ilagay. Pwede na ilagay yung laing. Mahal na ng kilo ng laing ngayon yung dry. Ayan, halagang 40 pesos. Ayan na mga manoy, mga manay. Woo! Ang sikreto niyan, para hindi magataas siya, huwag nyong tatakpan at huwag nyo ring hahaluin dahil merong laing na makati. Paano masabi? Napit na siya matuyo. Maglalagay po ako ng konting asin. Kayo, bahala ko kayo kung anong inyong panlasa. Nasa sa inyo na yun. Kung gaano karami. Ayan, tuyo na siya. Pwede na natin ilagay yung huling gatay pang pinali. Kaya, ayan low fire lang yan. Kahapon pa to guys. Sabi ko sa inyo, abot siya hanggang ngayon Ayan, ilalagay na natin yung huling gata. Hurry up po. Hindi siyang tatakpan. Paano masabi? Ayan, binawasan ko siya. Kaya hindi ko siya masulit. Kaya natin siya sa matulo. Mamaya na rin natin ilalagay yung sili para hindi siya luto. Nasa sa inyo yan kung gusto nyo maglagay din ng labuyo para maanghang. Nasa inyo yan kasi ako mamaya mangatayin ko na lang siya. Ito na pala ang babae. Tatak. Ikula na nakananiniwan sa kasabihang sili is life.